Yan o. Dampot ka ng dampot. Magalit ang aking Mindanao eh. Tayo na, dumampot ng gagamba ko sa sahig. Sasampalin ko. Yan. Balay ko rin talaga. Alam, bilis. Look, ito na. Oh, yun. Uy, Kumalun. sayang. Kumatalon ang gagamba ko. Pinahalap na tayo. Kabago na yung gagamba ko. Tumigil na. Udini ka lang. Oh, patay. Patay. Ano, parehas. Ano nangyari? Pwede ka niya. Sana. Meron lagay din. Parehas hindi makagapang. Kamay. Mabalik. Hindi ka galing pa yun sa inyo. Kapang lakas ang gagamba ni Joaquin. Oo, tanga. Na-traitor, aray. Trader. Nasa galaman yun. Patatong mo yung mga... Pagay na sa patay. Oy, patay kay Joaquin, patay. Gawin lang kagat. Bayad. Bayad. Hindi kita sa video. Parang tanga. Yun! Okay na, Joel. Okay na. Okay. Kala na mo lang kagat na. Tutoy ko ka ba hindi sa bahay? Good job. Nice one. Pwede na i-chess para din sa akin mali eh.